ba na may sakit si Uno? Kukunin ko si Uno. Ito siya, Ayan, guys. Bigla na lang siyang, bigla na lang nanghina si Uno. Hirap na siyang humakbang. Parang, alam mo kasi, ang lahi kasi ni Uno is long coat chihuahua. Obese siya, guys. Kasi ang chihuahua is maliit lang dapat, hindi ganito kataba. Si Uno, kanina kasi tinry na dalhin sa vet. Tapos, kinilo daw, sabi ni Habi, konti na lang, magpa 5 kilos na siya. Tapos, diet siya ngayon. Try namin ipapakain lang sa kanya is mga apple, ganyan, vegetables. Kasi, ang kinakain ni Uno is, gizzard, ganyan, mga laman, manok. Ganun yung kinakain niya. Kahit nung baby pa siya, raw beef yung pinapakain namin sa kanya. Kaya siguro siya lumaki ng ganito. Tapos ngayon, parang hirap siyang maglakad. Taba-taba kasi nito. Tapos, binigyan siya ng gamot. Yung tubig niya, hinaluan namin ng dextrose. Tapos, meron siyang iniinom na gamot para sa respiratory. Kasi, yun na nga, parang paos si Uno, nawawalan siya ng boses. Yun. So, sana gumaling na si Uno. Sana pumayat siya kahit mag 3 kilos lang. Ganun. Yung goal namin is to diet Uno. Yung isa dun, busy. Ayun, focus kayo. Ayun si Uno. Nakahiga lang yan. Ito yung face. Nakahiga lang siya. Kinakamot ko yung tiyan niya para ma-relax. Tingnan nyo naman, guys, kung gaano kalaki to. Chihuahua to eh. Chihuahua pero ang taba. Ang laki niya sa sa lahi niya. Dapat maliit lang yung chihuahua. Tapos yung mga kapatid niya, yung mga kapatid nito, maliliit. Sobrahan ng pagkain to si Uno. Spoiled din kasi sa amin. Kunwari kakain kami ng manok, automatic na meron siyang meron siyang part, meron siyang share din sa manok. Ayan. Uno, mag-diet ka na, ha? Nahihirapan ka na sa katawan mo. Hirap na hirap kang maglakad. Baby? Sleep ka na. Oba. Sleep na ang baby ko. Okay, let's you go up. Say hi, guys. Ay, Kuya Uno is sleeping. We vlog. Say hi, guys. My Kuya Uno is sick. Don't do that to Kuya Uno, ha? What are you doing? Are you kiss Kuya Uno? Oh, you wanna kiss Kuya Uno? Kuya Uno is sick. Say hi, guys. Watch. You're watching. Oh, you go up. You're watching. Look. You love Kuya Uno. Oh, don't do that, baby. Kuya Uno is resting, B.
Are you vlog? Hi, guys. Ay? Awa? No. Ate. Are you watching na? Oh, look at your tab. You go play na. Mama? Kukulit na naman. Ay. Yes. Una, dyan ka lang. No! Naano niya yung lighting ko. Baby! Come here na. Oh, you finish your milk. Kulit ni Awa. You put it back. Yan, patutulugin ko siya. Ay, nakakaloka. Nata niyo si Uno. Hindi siya makalakad ng maayos talaga. Nahihirapan siya. Lalo na pag pag yung hahakbang siya sa hagdanan, for example. Ayan guys, nakatulog na si Aki. Masusolo ko na si Uno. Ayan. Ayan o, hirap siya maglakad o. Ayan. Ganun. Pagaling ka na, ha? Yan, ganyan lang siya. Pagaling na ikaw, baby. This is my